Hala ka. Grabe, kakusog sa uwan. Feeling ko mamamatay yung mga pananim ko, guys. Hala ka diha. Sabi ni Roth, kakastart pa lang nito. Mamayang gabi, mga alas 9. Mas grabe pa to, or alas 10. The next day. Hi guys, good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. Sa mga bago sa ating channel, thank you sa pagbibisita sa ating channel. Ako po si G, isang Filipina na taga Cebu na nakatira ngayon sa Netherlands kasama yung aking family. Nakita nyo sa previous clip na yun, heavy yung ulan kahapon until last night. Grabe. Bumaha na naman dito sa front namin yung parking na pinakita ko sa inyo dati. Bumaha na naman dito. Mag-insert din ako ng video. Parang whole town nga namin kasi nga tumatawag yung mga friends ni Ruth. Nag-send din ng mga pictures and videos na bumaha nga dito. Ano doon sa kanila, yung yung in-laws ko din nag-send ng videos. Bumaha din sa kanila. Ano kayang problema dito sa town namin? Baka may bara na naman sa drain. Pero anyway, buti na lang ano siya, nawala kaagad ba? Kasi last night, bumuhos, mas malakas yung ulan last night. So, nagbaha. Baha, guys. Ay, traumatic talaga itong mga bahang ganito. Kasi nga, na-share ko, di ba, nung nasa Cebu pa ako, estudyante pa ako nun, wala ka, sumuong talaga ako sa baha hanggang dito. Kasi doon sa may Colon area, yung sa university kung saan ako nag-aral, doon sa UV, hala, pag nagbaha guys, good luck. Hindi lang UV, yung ibang school din na malapit sa sa Colon Street, I mean. But yeah, anyway, nagre-ready po ako kasi may part-time ako, 3 oras lang naman. And then, I texted my client, sabi ko, pwede ba akong early today? Kasi, mag-freshen up ako mamaya. Kasi, may pupuntahan po tayo kasama yung aking in-laws mamaya. And then si Ana. And importante po siya na ceremony for me. Kami lang po mamaya kasi work si Ruth. Explain ko na lang later bakit hindi siya pwedeng pumunta. No? In 20 minutes, maglalakad na po ako papunta doon sa aking kliyente. 3 oras lang. So, yeah. Gusto kong maglakad today. Yesterday, nag-bike ako. Kasi malilate na ako. Matagal kasi natapos si Ruth eh. Today maglalakad lang ako para at least makalakad naman ako eh. Para may ibang exercise naman tayo. And then yesterday pala kasi nga nag-part-time ako sa umaga. Si Ana sinundo ng lolo ng medyo maaga. So hindi na po umuwi. Hindi umuwi. Yung namin is ihatid daw nila sa sa hapon or sa gabi. Sabi ko anytime pwede nyo nang ihatid ang bata kasi nasa bahay lang naman ako. Pero guys, ganyan talaga sila kasi nga naiintindihan ko din. They want to spend time with Ana and syempre bakasyon din sila. So yun, tumawag sila kagabi. Ayaw daw umuwi ng anak ko. Sabi ay pwede ba ako dito lang? Sabi niya, hindi na siya uwi. So, hindi ko alam baka tonight uwi siya. Pero mamaya makikita kami kasi kasama naman si Ana at yung in-laws ko doon sa aking pupuntahang ceremony. Yun, daming ganap guys. So, balikan ko na lang po kayo mamaya, no? Mag-ready. Pagdating ko galing sa work, diretso akong ligo, freshen up, kain, ganun. Para fresh na fresh tayo mamaya sa ating pupuntahan. Yung damit na isusuot ko po, buti na lang dumating kahapon. Tapos nilabhan ko kaagad para hindi naman amoy factory yung ating damit mamaya ba. Importante pa naman yun. But yeah, hindi po ako sure na makakapag-video ako doon. I'm not sure it's allowed. But in any case, mag-insert na lang ako ng pictures namin. So si Ruth nga pala andun, making the most of his free time kasi wala kaming bata today. So, yun, he's taking a bath. See you po mamaya. Hi guys, bloopers masyado. Mula naman ngayon. And hindi po ako natuloy sa bahay ng kliyente ko kasi nawala ko po yung susi. Patay tayo dyan.
I've been searching all over dito sa bahay. Sa lahat ng mga bags ko kasi papalit-palit ako ng bag, diba? So, tinatransfer ko yung mga gamit. Hindi ko talaga siya mahanap. Sana lang hindi siya pinaglaruan ni Ana tsaka ilagay somewhere. Pero, hinanap ko na po. Wala. Tinawagan ko yung ano ko kung may tao ba sa kanila. Wala. Nag-message pa naman ako sa kanya last night na kung pwede ba akong mag-early today. Kasi nga, di ba, may event ako mamaya. Pumayag siya, pero grabe. Pati si Ruth. No, uy, ang careless ko naman. Uy. Basta, hindi pa nag-reply yung aking kliyente. Sabi ko na lang, pasensya na, I have to cancel na lang today kasi nga, mga 1 oras akong naghanap dito. Wala, hindi ko talaga siya makita. Parang hinalughog ko na talaga yung buong bahay. Tapos, ay nako, ito naman talagang pagiging natin minsan. Ay, pagiging careless natin minsan ba? Ay nako. But yeah, it is what it is. Na lang, nag ko sa pasensya ka na talaga. Hindi ko talaga mahanap. Mahanapin ko na din pa din siya. Pero yeah, i-update ko na lang po siya. And then, baka sa Friday na lang ako pag nahanap ko. Friday na lang ako pumunta sa kanila kasi wala tayong magagawa dyan, guys. But yeah, yun. Mga gawin ko na lang. Gagawa na lang po ako ng soup kasi sayang yung oras. Alas 10 na talaga, guys. Dapat na mga alas 8:30 na ako sa kanila. Tapos, originally, alas 9 ako pumupunta talaga sa kanila. Alas 10 na po. Wala, hindi ko talaga siya mahanap. Ay, gagawa na lang po ako ng tomato soup ni Ruth para may soup siya mamaya. Sayang din yung kita natin today. Pero, yun na yun. Ay, nako. Sana lang, hindi, bigyan na lang siguro ako nila ng isa pang duplicate na susi. Stricto pa naman yan sila dito sa mga duplicate. Siyempre, kahit sino naman. No? Ay, nako. Hanapin ko pa din talaga siya today. Baka, kasi feeling ko, andito lang naman talaga yun. Hindi ko naman yun na sa labas. For sure, hindi ko siya nadala sa labas ba. Tapos yung, guys, ay nako. Sige po, i-update ko na lang po kayo. Maggawa na lang po ako ng soup dito. Hi guys, yan na, update. Nahanap ko na po. Doon siya sa sa aking computer table, may drawer kasi doon. Doon siya, tapos natabunan ng notebook. Diba? Kasi diba nag-rearrange ako doon sa namin sa living room. So, yung mga gamit, baka hindi ko na namalayan, doon ko na lang nalagay ba, diba? Sayang yung araw natin today. But, tapos na po yung aking ginagawang soup. And, maliligo na din po ako in a bit. And then, yun, mag-ready na po tayo kasi tumawag yung aking father-in-law. Punta sila dito ng mga wala pang 1 o'clock siguro. And then, bihisan ko si Ana. And kailangan kong ayusin din si Ana. So, yun. Yeah. Na-ready ko na din po yung aking mga gamit na nadadalhin mamaya. Kasi parang naano ako sa nangyari kanina ba. So, niready ko na lahat mga gamit na kailangan kong dalhin para sure na wala akong makalimutan. Normally, before we go somewhere or before may lakad, nagre-ready po talaga ako. Pero, kagabi, hindi ko man lang naisip na kunin yung i-ready yung mga susi kasi nasanay ako ba na yung mga susi andyan lang yung sa lagayan or dito nakaano lang sa namin sa door. Ay, pero yeah, lesson learned. So, balikan ko na naman po kayo mamaya, no? Dadating na si Ruth in a bit and then yung aking in-laws din. So, mag-ready na po ako. Hi guys, malapit na po akong matapos kumain. Hintay ko na lang sila Ana tsaka yung mga in-laws ko. Nakaligo na po ako and then, hintay ko na lang sila. Siguro pag hindi pa sa dumating in 15 minutes, mag-start na lang akong mag-ayos ba. Guys, tumawag pala yung hospital ngayon. Ngayon lang talaga. Like, before I recorded this, tumawag yung hospital kasi nasa waiting list ako ng opera, diba? Operasyon. Ang sabi nila sa akin sometime in August, so tatawagan nila ako. Ilang beses na po silang tumawag sa akin pero wala pa din silang schedule na nabigay. Biglang tumawag ngayon. Ano ngayon guys Wednesday. Biglang tumawag ngayon. Gusto nila operahan ako sa Friday. Sabi ko, pasensya na, mahirap siya kasi marami na akong appointment na nakaset ba. Tapos kasi ang sabi nila August. So yun yung mga sinabi ko sa trabaho ko, sa boss ko doon sa school, sa mga kliyente ko dito sa sa amin.
Yun, and then yung pagbantay kay Ana guys ba, ang dami ko kasing dapat i-arrange ba. Sabi ko, mahirap yung ano, ura-urada. 2 days lang yung notice, 'di ba? Hindi naman kasi talaga siya ano guys, hindi naman siya tawag dito. Emergency din talaga. So, pwede siyang schedule. Kaya hindi po ako natatakot. So, yun. Yung sinabi lang kasi nila sa akin July, August. So, kaya August yung sinabi ko sa pamilya ko, sa kliyente at boss ko. Ang hirap naman. Sabi na, tawagan nila ako ulit in case may bakante na. Ang hirap naman ng ura-urada, uy. Pwede sana kung masabi sila ba at least a week or 2 weeks before. Kasi yung mga kliyente ko, para din sila, makapag-arrange din sila. Mahirap, uy. But yeah, hindi po umuwi si Ruth kasi sila lang dalawa nung kasama niya ngayon sa trabaho. Yung mga ibang kasama niya sa work, nasa bakasyon. So sila lang. And busy po ngayon daw sa trabaho kasi nga may storm yesterday. So maraming tatawag na kliyente kasi may maraming sasakyan yung I think damaged ba. Nasa ano po kasi si Ruth, nasa insurance company siya. So yung hinahandle niya is yung mga car insurances, ganun. So yun, busy sila ngayon. Kaya din hindi po siya pwedeng sumama mamaya sa event namin. Yung notice kasi natatanggap din namin sa event na to, ano lang, ilang days lang. So, yung bakasyon kasi or yung pag-holiday or yung pag-absent kasi dito, unless it's emergency, planado po talaga siya. So, yung mga walang tatao doon sa ano niya, sa opisina. Siya lang and tsaka siya lang din po yung full-timer ngayon. So, yeah. Yeah, wala tayong magagawa, hindi siya makakasama. So, yun. Tinext ko na lang siya na tumawag sa akin yung hospital about sa operasyon. Sabi niya, buti na lang nagnuka kasi mahirap i-arrange pa natin kung paano natin gagawin kaya hindi din siya pwedeng mag-absent. Yun, ang ura-urada, di ba? So, yun. Daming ganap, guys. So, yeah, balikan ko na naman po kayo mamaya. So, yan na po yung ating pa-dress. Talagang nakaabot ko sila kahapon. Masayang-masaya ako. Akala ko hindi naaabot. Sabi ko na mo, di man na naman ako ano yung isusuot ko. Pakita ko sa inyo ng maayos, guys. Sana hindi matumba yung aking camera. Ayan. Ayan. Tapos, I'm trying to decide kung ano yung lipstick na isusuot. Pink ba? Or ito siya, oh. Bigay pa naman ito ni Dayan. Feeling ko bet ko to siya. Matte pa naman to. I-try ko ito. Kasi parang mismatch yung pink tsaka yung yung orange. At least ito, hindi masyado. Masyado pa pong ayan. Masyado makalat yung bahay namin, guys. Pero anyway, maglilipit po ako mamaya. Matagal na akong hindi nakapag-foundation. Nag-foundation po ako ng light today. Kasi nga, naman to, important na event. On a daily basis, hindi po ako talaga, ilang years na hindi po ako nagpa-foundation. Wala ka, kung hinapay, naguba. Para hindi masyadong yung buko dito, maglagay ako ng yung gel ko. Mag lipstick tayo, guys. Ana, you want pink for your lipstick? Yeah. Okay. Yung appointment is at 2:45. Na po ngayon? Magto 2 o'clock na. Ilang minutes na lang. And dating na yung aking in-laws. Maaga kami kasi babiyahe pa kami, guys. Tapos mag-aantay pa kami doon ba? Ito po yung mga bet ko na lipstick color na mga color ng or shade ng lipstick, yung yung nude lang. Sayang, hindi mo kasama si Mr. So, talagang importanteng araw po ito sa amin ng pamilya ko. Kay Ruth, tsaka yung parents niya. Happy po yung aking in-laws. Ayan, guys. Yun. Thank you, Dayan. Si Dayan po ang nagbigay sa akin ito noong, siya, Revlon na Ultra HD Matte Lip Color. Ayan.
Ayan. Ano po to siya? Match pa sa sa kulay ng kuko ko. Binigay niya po ito sa akin noong nasa Cebu kami. Noong pumunta kami ng SM, andun nga doon si Saki. Tapos bumili siya. Tapos binigay niya sa akin yung isa. Kasi ang madami yung niya ba, binili niya. Yung anak ko guys, Mommy, deze openmaken. Okay. Look at my daughter. She's so Mama, pretty. eerst mag je deze openmaken. Mag-picture niya ta, Mama, ha? je mag deze openmaken. Can I fix your hair now? Let's fix your hair so we can go. Kijk eens. Oh, wat heb je nou? Die heb ik al erin gezet. Huh? En deze zijn mijn cadeautjes voor mama. Huh? Deze zijn mijn cadeautjes. Is that for mij? Is that jouw cadeautje voor mij? Nee, dat is mijn cadeautje. Oh, you have a new bag. You can use your bag today, huh? Oh, okay. Okay, because it's too long. I will show them your bag. Guys, may bagong bag daw si Ana. Oh, yan. Oh, show them your bag. Wow, that's so nice, ha? Matchy-matchy pa sa kanyang sa kanyang outfit. Wala po akong ibang mama-match, po, ito lang. Yung aking bag today. Ito din po yung bag na ginamit ko sa kasal namin ni Ruth. And parang pangkatatlong beses ko pa lang siyang gagamitin. Basta ginamit ko din siya sa ibang event. And then nung nag-date night, pang-apat na pala, nag-date night kami ni Ruth. Ang cute niya po, no? Ayan. Yan, maklaro yung camera natin. Wala, sablay guys. Yan lang. Magdala ako dalhin ko yung guys, yung lipstick kasi kailangan nating mag-retouch doon ba. Dala ko na po yung aking residence card sa Netherlands. Tapos yung aking tawag dito, approval letter. Dinala ko na rin, hindi naman talaga. Pero yung appointment, yung official na invitation para sa ceremony. That being said, importante po ang araw na ito because today, magiging ganap na Dutch citizen na po ako. Na-mention ko sa previous vlog natin, no, na that was April. Na-approve po yung aking application for naturalization. And then, nagpadala sila ng sulat ng approval ng April. But, few days after that, nag-mail sila na magiging ganap na Dutch lang ako once na manumpa na po ako. So, April yung approval. Nag-wait lang po ako ng official letter galing sa aming munisipyo. Kasi sa munisipyo lang yung ceremony. So, yun, nakatanggap na ako ng official na invitation. At yun na, today po yung ating ceremony. Hindi ko po alam kung may ibang manunumpa today, kung isasabay ba kami or ako lang. So, we will see po. And I'm sure, hindi po pwedeng mag-vlog doon sa loob. Kasi yun yung rule nila na hindi pwedeng ipakita yung mga empleyado doon. Ganon. We will see po. Pero picture, okay naman. Magpipicture po kami doon. You like my dress? Yeah. I like your dress too. Yeah. Shall we style your hair? Sige na, Oma and Opa will come soon. And I'll style your hair. And then we will go to the facia. Huh? Ja. My facia. Yeah. Wij zijn ook bij jou. Yeah. We zijn toevallig. Aww. Allemaal mensen, allemaal kinderen. Grote kinderen voor de jongens en meisjes. En baby's vind dat wel mooi voor jouw jurk. Ja, you think so? Oh, dat is echt mooi. Misschien mijn jurk ook wel mooier dan andere kinderen. Nee. Jouw jurk is ook mooi, hè? Je ziet er mooi uit, schat. Lang, you look so nice. Weet ik ook! A few moments later. Tapos na po kami, galing kami munisipyo. Ang bilis lang na ceremony. Tapos nakakuha na kaagad ako ng pasaporte. May Dutch passport na po ako. Nakukuha ko siya, nag-apply ba? Makukuha ko siya next week. Yan. Ang ka. Open na ni Ana yung gift. Oh, that is mooi. Oh, zoveel. Dat is mooi. Dankjewel. Is chocolade? Is dat chocolade? Openmaken. Nee. Laten zien. Oh. Even stil, schat. Oh, dat is mooi, Connie. Dankjewel. Ja.
Mag ook eten. We're having coffee and tart. Ayan. Yan lang. Ay, iba pa dito. Ooh! It's a parfum deodorant. Ja, die heb ik voor jou gekocht. En ook deze. Ik heb die gezien, hè? Dat is toch mooi. Uitgezocht. Ah, dus, kijk eens. Wat mooi. Wat mooi. Si Ana daw ang pumili nito. Wat mooi. Oh. Nou, ze wilde eerst een roze, maar dat is meer een raad. Ja, maar dit is mooi, dankjewel. Ja, Anna goed gezocht heeft. Echt mooi toch? Wil je ook deze gebruiken, Anna? Wil je ook deze dragen of niet? Ja, dat is mooi toch? If I don't tell her, then she will eat the whole thing. The whole chocolate. Anna is eating my chocolate now. Anna, een beetje drinken, Anna? Je oranje, schat. Nou, heel erg bedankt. Ja, lief. Nou, is fijn dan in Nederland, hè? Ja. Dat is een lekker taartje. Ja, deze is ook lekker. Anna, kun jij goed zitten alsjeblieft, Anna? Ja, heel goed, hè? Hola, weer koekjes voor jou? Nou, ja. Ayan yung binigay ng in-laws ko. Mabango pa. Tapos ito. And then, ito din. Cute, cute. Mama's beetje of look, ha? Ja. Guys, ano? Oy. Yung anak ko guys, ang dalaga. Ana, let up ha. A few moments later. Hi guys! Hello po ulit sa inyong lahat. And yeah, andito na po kami ngayon sa bahay. Medyo irritable si Ana kanina. Nahirapan po kami makipag-picture kay Ana doon. Doon andun pa kami sa munisipyo. Kasi ayaw niya talaga and moody talaga siya ba. Sabi ko, okay, hindi natin pilit yung bata. Pero nung magkatapos na namin kumain, nagpunta kami dito sa munisipyo talaga namin. So, yun. Pumayag na siya mapapicture, guys. So, insert ko po yung mga pictures, no? And, yun na po, naging Dutch citizen na po ako today. So, yung passport ko kanina, pinaprocess na din nila. So, buti na lang, same day lang din siya. Babalik po ako doon next week to pick up my Dutch passport. Tapos na guys. Basta marami po din po akong pinagdaanan at pinaghandaan para maging ganap na Dutch. Hindi po siya madaling process. It's not a guarantee that I have a child with Ruth or yeah, that we're married. So, hindi siya guarantee. Depende talaga kung ma-approve ka. Pero, of course, meron ka ng lahat ng requirements, of course. Sa case ko, ano pa kasi siya at that time, yung required sa akin is only A2 level. So, mahabang process po yung pagiging Dutch citizen. In my case, hindi po to siya applicable sa lahat. In case may viewer po tayo na gustong maging Dutch citizen or nandito sa Netherlands and kinukonsider ang pagiging Dutch citizen in the future, your situation might not be the same sa akin. Basta yung sa case ko po, 2020 kami dumating dito. So, before po ako nakakuha ng residence card, pumunta ako dito through MVV. Yun po yung long-term visa. Pag gusto mong magstay dito sa Netherlands, lalo pat may partner kang Dutch. I'm not speaking for other people with different situation na. Yun lang yung applicable sa sitwasyon ko.
Kasi may Dutch partner po ako, so kaya po ako nakapunta dito. Sinabay ko na lang din po, hinintay ko yung Dutch passport ni Ana doon sa Pilipinas before kami nag-fly dito in 2020, peak ng pandemic. Dumating po kami dito sa Netherlands, and then the same year, December 2020, nag-register na po ako sa exam kasi may correct me if I'm wrong, 5 ba yun or 6 na exam? Teka lang ha. Speaking, listening, reading, writing, KNM, and ONA. O, 6 pala na exam yun guys na kailangan mong ipasa. Isa po kasi siya sa requisite ng ng pag-apply ng Dutch citizenship. Makumpleto mo yung inburgerings examen. So, yun yung Dutch integration exams nila. So, 6 po sila, and then sa case ko, hindi ko po sila sinabay kasi nahirapan ako kasi nga may anak akong maliit, tapos nag-a-adjust pa ako doon kasi 2 months pa lang ako dito. So, yung ginawa ko po, inisa-isa ko yung exam. Every month, isa. So, nag-prepare ako isa na naman. So, before the end of 2021, nakumpleto ko po yung 6 exams. Yung requirement sa akin para makapag-apply ng Dutch citizenship, yung Borgerings exam. At least na 3 years kami nagsama ni Ruth. Parang may exemption doon na kung kasal kami or kung registered yung pagsasama. So, yun. Makikip ko po yung aking pagka-Pilipino. So, at the moment, Pilipino pa rin po ako. Yun. Hindi ko po kailangang i-ano yung aking pagka-Pilipino. Kasi, yun yung sabi sa akin. For now, because kasal ka sa mister mo, hindi mo na kailangang i-give up yung pagka-Pilipino mo. Pero, yung dito sa Netherlands, yung recognize lang is yung pagiging Dutch mo. Yun po yung sinabi sa akin during the ceremony. Dual citizen pa din po ako. So, yun yung sinabi sa akin. But, ika-clarify ko po siya doon sa Philippine Embassy din ko. Baka sa Dutch na side, ganun ang rule. Pero, ika-clarify ko siya doon sa side ng Pilipinas. So, yun. Kasi anyway, pwede ko naman siyang i-reacquire yung Filipino citizenship in case na nawala talaga siya, no? So, yun guys. Yun po yung mga pinagdaanan ko before ko nakuha yung aking Dutch citizenship. In between, yung mga iyak at mga trips to my counseling or yung aking talks. So, minsan, marami nagme-message sa akin na, oh, buti ka pa, ganito, ganyan. No, hindi po natin mako-compare kasi hindi naman ganun kadali yung buhay talaga. But, guys, sumuko na yung aking camera, yung aking vlogging camera. Nagre-relax pa lang muna kami ni Ana kasi hinihintay namin si Ruth kasi nga magdi-dinner po kami doon kila Bianan. Chinese food po kami tonight. Yun yung aming celebration talaga. So, I'm a little bit sad na hindi nakasali si Mr. kanina, pero yeah, wala tayong magagawa kasi nga hindi pwede sa work ba. So, yun. Ay, magandang araw siya. Buti na lang andun yung aking mga biyanan, guys. Buti na lang free sila today ba. Hello! Hallo! Ben je doen? Ik heb hier. Papa, mag een foto maken? Wat? Anna, maak een foto van ons. Wil je een foto maken van papa en mama? Doe Alsjeblieft. maar. Maar ik wil een foto maken. Ja, mag jij doen? Ja, je mag doen. Doe maar. Sige na. Yan, oh. Doe papa zo omkleden. Gaan we even opa en oma de rijst eten? Kakapasok lang po ni Ruth dyan. May pinipick up lang namin yung in-order namin na Chinese. Tapos dalhin namin doon sa aking in-laws. Doon na lang kami ba para diretso na lang kasi may bisita po sila Bianan mamaya. So pag doon kami sa amin, baka matagalan, malate sila sa sa appointment nila mamaya. Kain. En wat denk je vanavond, Ruud? Niet zo van de supermarkt van. Nee. Heb je iets nodig van de supermarkt? Ja, niet zo voor sweet potato. Mama, ik heb 10 maken. 10 kijkers. Yung mag-ama ko guys, nalaro silang dalawa ng anong tawag dito sa Kan mama dat niet? Maar kan je dan niet of wel? volgende keer. Voor nu is papa. Is altijd 22.
Of meer? Anna, moet dadelijk slapen, hè? Morgen bij opa en oma weer. Maar we willen niet alweer bij oma, no. Oké, dan je blijft hier, ja. Dat is ook goed. Ja, want ik heb jullie gemist. Ja, we hebben jou ook gemist, hè? Veel. Tahun po doon. Namimiss niya daw kami. Nou, Ja, doe maar eens oefenen. Susunduin na naman to bukas ng lolo kasi nga magtatrabaho kami. papa op de kast. Sus kagwapa, aning patao. Ay, puro buyag. Doe maar tellen. Hala, oy, you're so pretty, love. Oh nee, die moet toch af? Nog weer, ja. Opnieuw. Dat mag wel, maakt niet uit. Opnieuw. Naabot na mag 25, oy. Nee, 5, 6, 5, 6. 7. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hala, papa, waar is 16? 17, 18. Huh? Papa, waar is 16? Oh, daar. Daar, die blauwe, daar. Dat is 16. Oh, nog een keer. Hier, deze is 16. Deze. Papa heeft niet deze mooi gemaakt, hè? Niet. Ja, oké. 18, 19, 20, 21, 22, 23 en 25. Hey, heel goed. Nou slapen. Kom Nou eens. gaan we naar bed, ja? Nog maar een keer.